Nasa kote kang otoridad ang duwang tulak ning droga makalis na kumagat sa ikinasar na bypass operation sa Barangay Tawig, Paracali, Camarines Norte, alas 10:30 kasubanggi. Binilog ang operasyon kan pinagsararong pwersa kang personalis kang Paracali Municipal Police Station na iyo ang lead unit sa pangingenot ni Police Major Jason Manuel, PDEA Camarines Norte, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Camarines Norte Police Intervention Unit, as in 2nd Police Mobile Force Company. Binisto ni Police Staff Sergeant Arwin Garfin kan Paracali MPS ang duwang sospek na sinda alias Joey, 36 anyos, residente kang Barcelona, Kabusaw, Camarines Sur, asin si alias Jerry, 17 anyos kan Barangay Maricaban, Pasay City. Yun nga po sir, yung pagkaka-recover natin dito sa malaking illegal drugs na ito, na kung saan sir ay kung hindi natin ito na-recover ay baka na-distribute pa ito at marami pa itong mabibiktima dito po sa bahay ng Paracali. Nakumpiskar sa duwang sospek ang duwang medium plastic sachet. Laog ang pigtutubo na shabu na may gabat na 51 gramo o 346,800 pesos o 346,800 pesos. Apwera sa droga, na-recover man ang ginamit sa operasyon na Budel Money. Mensahe lang po ng Paracali MPS ay tigilan na po nila ang pagdidistribute, ang paggamit ng illegal na droga. Dahil alam naman po natin na ito po ay nakakasama, hindi lang po sa ating sarili, sa ating komunidad. At ang Paracali MPS po ay hindi po titigil para masawata ang mga gantong aktibidad. Sa ngunyan, nasa kustodiya pa kang Paracali Municipal Police Station ang duwang sospechado, maging ang mga na-recover na droga para sa formal na disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal